Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa mo barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba? Bugin turis ko. Libre. Libre. Libre lang siya baligya. Kalahiran ako kagalinaw kuan. 2,000 years later. Nagabalik ako na po ko bagong challenge para sa bibida saya. Ito ang Jolly Spaghetti 5 minutes challenge. And pero nadismay ako kay wala tong ilang sulanan. Pero ito na ning sultan, no? So in 5 minutes kala mahurot ako ni. Nato kung gaano to buwak ani mga YouTuber 2 years, 3 years karon ko ako ang bagong bibida. So start na natin